So ayan, pipirituin natin muna ang ating karne, no? Ang pata, sliced pata. So binili natin yung sa merkado, 1 kilo, no? So pirituin natin to hanggang sa mag-golden brown. So habang nagpipirito tayo, share out muna sa ating mga subscribers, viewers, silent viewers, at syempre sa ating mga solid viewers. Yan. At sa ating mga minamahal na OFWs. So ayan, siguro mga idol, set aside natin muna to, no, para tayo makapag-gisa ng bawang at sibuyas. So ayan, at pasensya na kayo mga katropa, no, bihira lang tayo makapag-upload dahil busy tayo sa ating trabaho. So kahit paano paminsan-minsan nakakapag-upload tayo. So ayan, magigisa na tayo ng bawang, no. Huwag na natin tanggalin ng mantika. Yan, para mas masarap yan. Yan. Hintayin natin maging golden brown ng bawang. Sunod natin ng sibuyas. Shout out din sa ating mga followers dyan sa Facebook. Lagyan na natin ng pinirito natin karne. Lagyan natin ng toyo para ma-absorb na yung lasa ng ating mga ingredients. Halo natin. Yun, no? Ayan, pulang-pula na mga katropa. So lagyan na rin natin ng tong suka, no. At shoutout sa ating mga solid viewers dyan sa mga MCD, sa URC MCD, sa may bagong bayan, sa ating mga viewers dyan, solid viewers, supporters natin sa YouTube at sa Facebook. So lagyan na natin ng magic sarap, pampalasa. Sa ating mga dyan, sa mga kababayan natin dyan sa Pampanga, yan, shout out sa inyong lahat, sa inyong suporta. Maraming salamat. At sa ating mga OFWs, yan. So lagyan na natin yung bulaklak ng saging at inekos natin, katropa. Halo lang natin at lagyan natin ng pamintang durog. Yan, 2 sachet ng pamintang durog, 60 piso sa merkado. Yan, halo-halo lang natin para ma-absorb niya yung ating mga ingredients. Yan, then lagyan na natin ang black beans. So tinanggal ko yung sauce niya kasi sobrang alat niyan, mga katropa, no? Yung black beans na yan. At syempre lagyan na natin ang Sprite, no? Yung maliit lang, mga katropa. Yan. Yung karne natin, 1 kilo lang yan. So ayan, halu-haluin lang natin, no? Napakasarap to, mga katropa. Siguradong mapapayami ka. At magugustuhin rin ng mga anak mo to. Ayan. So ayan, kulong-kulo na, oh. So ayan, nagpirito tayo ng patatas, no. Hindi ko na binidyo, mga katropa. At kamuting baging. Para hindi na lang umaba ang ating video. Ayan, oh. So yan, ihalo-halo lang natin yan. Yan, halu-haluin lang. Shoutout sa ating mga ka-team, ka-tropa dyan sa Pampanga. So
So pag uwi ko dyan, tayo ay mag-adventure, no? Fishing adventure. At sa mga ka-Team Kubo, yan. Shout out sa inyo. Kay Happy Mami, yan, shout out. Yun, takpan natin hanggang sa lumambot ang karne. So yan mga tropa, no? So lagay natin ng brown sugar para manamis-namis ang ating karne. Yun, no? At laurel. At siyempre ang ating all-purpose flour. Yan. At imekos-mekos natin yan para yun, no? Ang sarap nito mga tropa, oh. Siguradong mapaparami kang kanin. Yan. Yan, takpan natin yan. So siguro yan mga tropa, no? At ilagay na natin ang itlog ng pugo. Yan. At imekos-mekos natin, no? So pwede rin ilagay dito yung itlog ng manok. Pero ako itlog ng pugo ang nilagay ko, no? Kasi mga bata gusto nila ng itlog ng pugo. So after 5 minutes mga idol, mga katropa, no? Pwede na natin ayan, no? Sarap. Yummy. So ayan, maraming salamat sa inyo mga katropa, sa inyong panonood. At thank you.